day. And today we will baba TEEMU! Yes, pag na naman sa... Okay, let's do it! TEEMU, are you ready? Are you ready? Yes! Oh, let's wash. Yeah, okay. Wash. So, hindi na shampoo kay TEEMU. Sa una, yung shampoo din namin sa iya yung isang una. Yes? Shampoo lang yung shampoo namin. Sa atin, no? Tapos, labada. Pero subong, kaya yung deliver sa akin, ako na tiyo. Yan ang ila ko na ginagamit niya sabon. Iko sa mga ito is ari ang joy na blue. Kaya namin ang joy na blue. Na antibacterial guys. TEEMU ako dear sa sabon. Kasi no, bulan ko na TEEMU. Ganun sa. Kaya na ako, cute sorry. Nakutani sa iyang ulo. So guys, liduan na sila every other 2 days or twice a week. Di sa bunga daan ay init. No? Init ang ilang balahibo daan, damol pa na. Di pa sa ilan, init. Ang tagali sila pa. No? Balitat na dyan, sa light. Sa TEEMU ginayang nilibili. Ay, bagay dito, sa spike. Sa TEEMU ginayang walang bagay. Kung may wala kang ginagamit na Scotch Brite, pwede nyo sa i-gamiton kasi ni Scotch Brite pang mga blue. Para doon massage man bulaw. Yung kayo lang niya ang TEEMU. Fairness. Ay! Mga lulugan guys. Ito na sa bunan, no? Tapos na kami ng Tapos meron ka lang mga 5 minutes. So, stress ko yun. You know? Tugnaw si TEEMU wala. Already ko si Spike guys, ya. Spike! Cowboy pag niyang ido yan, Spike. Signan ko nag-hold mag-open yung pagkaon, pero wala lakon sa dito ko ido. Yeah. Isang baby ko ni sa di gani. Tim gahulog tulog Tim. Sino gahulog tulog? Kay tatay. Tatay no, sa sudbray no. Ikinabo na sila nak. Lagi ka na sa. Hindi lagi ko sa sudbray pinibili na. Tim. Hi. Ready ka na bunuan Tim? Sige, mamundong na ta. So, mabundong na kami. Yeah. Mabundong na si TEEMU. Hindi gusto mo makaligo? Kapaligoan ka. Hindi ikaw yan. Hindi ikaw ang TEEMU! Woo! Niwang na, wala may kakaon. May kakaon mo? May kakaon guys, kasi ano ang daon. Gusto yung manok baboy, apitada, adubo di, pwede na makuta. Pwede na tagain ng sapo. Say hello to our vlog. Hello. Hello guys. My name is TEEMU. Hello. Down. Yeah. Mahagilap sa lupa. Dali na. Napagano ko ito. Dali ang pinagigil. Ano mas kayo? Ano tapos? Ano tapos ha?
tapos sa kamigo. Diyan ang karton. Ako. Alright. Yeah. So, TEEMU, what you can say for today? Thank you guys for watching. Thank you. Thank you. Pero nang among karton. Thank you so much. Yes, ang karton guys, ang isang ginagamit. Yan, pamala. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Thank you so much guys for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Thank you so much. God bless. Have a nice day.